Ang tanong, Ano-ano ang mga pangkalahatang adhikain ng ating scene of the crime operation? Kung bago ka sa channel na ito, huwag kalimutang pindutin ang like, subscribe button, at notification bell para otomatiko kang maa-update sa mga latest videos na tiyak na makakatulong sa iyo. Para ipaliwanag ang kasagutan sa ating tanong, naririto na po ang ating abang lingkod, ang ating Justice Buddy, Attorney Jeffrey Bahita. isang mapagpalang araw sa ating lahat. What are the general objectives of SOCO? Number 1, To obtain maximum information from the crime scene based on scientific techniques, they would help the field of criminal investigators on the early filing of criminal cases, particularly heinous crimes, that will surely end up in the successful prosecution and conviction of the perpetrator of the kita nyo crime. gumamit ng salitang perpetrator. Sa board exam, mga kapatid, gumagamit ng iba't ibang kataga. Kaya dapat pamilyar tayong lahat dyan. Pag sinabing perpetrator, tumutukoy yan sa male factor, culprit, suspect, offender, violator. Lahat yan, sabi ko nga sa inyo kanina, ay tinatawag ngayon sa panahon natin, person of interest or POI. Kung makikita nyo, ang unang objective or adhikain ng ating SOCO ay makakuha ng maraming impormasyon patungkol sa krimen. Yung impormasyon kailangan nakabase sa scientificong technique. It must be based on scientific techniques. Diba kanina pinagpaunahan ko kayo. Dapat yan, hindi bara-bara, hindi pa tsamba ang pag-iimbestiga dahil pagka nasira o nawala ang ebidensya, posibleng makalaya or mapawalang sala yung suspect na siya naman talaga ang gumawa ng krimen. Kailangan maingat. Yung pagiging kasapi ng scene of the crime operation ay napakaselan dahil dyan nagsisimula ang pagkuha ng impormasyon patungkol sa krimen. Lalo na kapag ang pinag-uusapan ay heinous crimes. Ibig sabihin, karumal-dumal na krimen. Pag karumal-dumal na krimen, kadalasan nagkakaroon yan ng TV exposure or media exposure. Makikita mo yan sa mga social media, sa television, sa radio. So, ibig sabihin, nasa spotlight ang bawat kilos ng ating SOCO, ng ating kapulisan. Kaya pagka nagkamali, imagine niyo, pulis naman yung SOCO. Pag nagkamali lang yung isang kasapi ng SOCO, halimbawa ikaw yon, palagay nyo, ano magiging imahe ng ating pambansang pulisya sa ating social media? Imagine niyo, isa lang na pagkakamali ng isang pulis. Pagka ang pinag-uusapan ay heinous crime, hindi pwedeng patsamba-tsamba. Dahil pag nagkamali, maapektuhan ang imahe ng buong kapulisan. Sa ngayon, meron tayong mahigit kumulang na 200,000 pulis sa buong Pilipinas. Isang pulis lang ang gumawa ng hindi kanais-nais. Sabihin natin, pagkakamali, whether sinasadya o hindi sinasadya. Diba nga, sabi nga ni paring Ogie at sa di sinasadyang pagkakataon. Imagine nyo, hindi niya sinasadya yung pagkakataon na yon. Kaya lang, nakataya ang imahe ng buong kapulisan. Ganun din yung magiging katarungan dun sa mga biktima ng karumal-dumal na krimen. Tignan nyo yung isang example natin. Merong isang babae na nagsa-sideline ng pagdadrive diyan sa may Calamba, Laguna. Tinadtad daw ng saksak. Siyempre, sa parte ng pamilya nung babae na namatay, hindi katanggap-tanggap yan na mamatay yung kanilang anak. Kaya inaasahan nila na yung kapulisan natin ay gagawin ng lahat para malaman kung sino yung gumawa ng karumal-dumal na krimen. So, hindi pwedeng magkamali. Hindi pwedeng magkamali. Dahil pag nagkamali yan, posibleng mapalaya yung may sala at posibleng makasuhan yung hindi naman dapat makasuhan. So, parehas hindi makatarungan sa lahat ng panig. Okay, pangalawa. To orient the field investigators regarding the importance of SOCO
in their investigation of criminal cases. Yung SOCO, dapat nakikipagtulungan yan sa field investigators. May investigador, halimbawa CIDG, Criminal Investigation Detection Group. Nakikipagtulungan yan sa SOCO. Kasi ang SOCO, hindi yan under ng CIDG. Baka tanungin kayo, ang SOCO ay under ng crime lab, crime laboratory. Kumbaga sa area ng board exam natin, yung field investigator, ito yung CDI. Yung SOCO, Criminalistics. Ino-orient ng SOCO yung mga investigador para maging matagumpay yung pag-iimbestiga. Ang sabi nga natin, hindi pwedeng pachamba-chamba. Yan ang lagi nating tatandaan. Number 3. To prevent overlapping of duplication of functions between the scene of crime operators and the criminal investigators in the processing of a crime scene. Posibleng magkaroon ng overlapping or sapawan or duplication. Ibig sabihin, ginawa na ng SOCO, ginawa pa ng investigators. So dapat nagko-coordinate, nag-uusap. Kaya nga 'di ba, natatandaan niyo sa CDI natin, sa Fundamentals of Criminal Investigation, ano ang golden rule? Never touch anything found in the crime scene unless photograph, measurement, and sketch have been consummated. So, ibig sabihin, di ba, pagdating sa crime scene, upon arrival at the crime scene, ano ang unang-unang gagawin? Di ba, titignan mo kung may namamatay doon, sugatan. Tapos, ang isa sa mga ginagawa ay cordon the area. Yan ang tawag, di ba? Cordon the area. Lalagyan ng crime scene line or police line, do not cross. So yun yung gagawin ng patrol officer, yung first responder, habang hinihintay yung investigador at habang hinihintay yung SOCO, kung kinakailangan ng SOCO. Kasi hindi naman lahat ng krimen kailangan ng SOCO. Tanong, kailan kailangan ng SOCO? Yan ang ating tatalakayin mamaya-maya, ha? Kumbaga, pinapaunahan ko lang kayo, pinapatikim ko lang kayo ng mga posibleng pag-uusapan natin mamaya. Number 4. To make SOCO a vital or indispensable part of criminal investigation in order to ensure successful prosecution of criminal cases in court. vital or indispensable. Ibig sabihin, importante to ensure successful prosecution. Kasi nga scientifico, merong step-by-step procedure. Nabitin ka ba sa ating talakayan? Panoorin mo ang iba pang videos ng ating Justice Body. Dahil ang sabi sa Kawikaan 13:20, ang nakikisama sa may unawa ay magiging matalino, ngunit ang kasama ng mangmang ay masusuong sa gulo.